And yes, we are back mga kuryente. Purihin at salamat sa Diyos sa araw na ito. Ngayon sa video na ito, ituturo ko kung paano ang tamang proseso sa pag-repair ng isang rep. Ang nangyari sa rep na ito ay nasunugan na compressor, so papalitan natin siya. Sa mga prosesong ganito, minsan nakakalimutan na ng mga ibang technician na gawin itong proseso na ito. Ano ba ang proseso na ito? Ang proseso na ito ay ang flashing, tamang pagpa-flashing. Ano nga ba ang tamang pagpa-flashing? Ang tamang proseso ng pagpa-flashing ay kinakailangan gamitan natin ng R11 o R141B. Ito yung chemical na maglilinis sa mga langis sa loob. Tutunawin nito yung mga nakadikit na langis kasi kapag ang compressor ay nasunog, humahalo na yung langis sa preyon. So sasama to sa system, sasama sa mga copper tube. So itong kailangan nating alisin. Kasi pag hindi natin to naalis, babalik to sa sa bagong compressor, so sisirain niya ulit yung compressor sa in a long run. So ito, gagamitan mo natin siya ng vacuum, papahigop natin yung R11, yung chemical. Tapos after natin ma-vacuum, ipa-flush natin ulit ng high pressure, tapos saka natin palalabasin, padadaan natin siya sa suction palabas ng capillary tube. Importanteng malinis natin yung capillary tube kasi ang capillary tube ay napakaliit lang na butas, parang butas lang ng karayom. So pag nagbara yun, mababaliwala yung repair natin, mababackjab tayo. So ito, minsan nakakalimutan na to, kaya yung iba nababackjab. Siguro mga 1 month pa lang or 1 week, binabalikan nila, nagbabackjab sila dahil kinakalimutan na nilang lagyan ng R11. Ayan, kung papansin nyo, yung maliit na tubo dyan, yan yung capillary tube. Yan yung nagpapalamig sa isang rep or sa aircon. So, importanteng malinis natin yan. So ayun, pina-flush natin. May high pressure tayo dyan. Tapos ayan, kung mapapansin nyo dyan sa may lata, may nilagyan akong lata, nilagyan ko ng tubig para makita natin yung langis. Ayan. Ganyan yung tamang proseso ng pagpa-flushing. Ayan. Nasa pressure tayo nito, umabot tayo ng 100 to 150. Ayan. Yan yung batya natin, nilagyan natin ng tubig. Ayan, lumulutang yung langis. Yan ang dapat maalis sa system ng rep natin or ng aircon. Yan. Para siyang maliit na singaw. Ayan. Ayan yan. When the time is right, the Lord will make it happen. Isaiah 60:22. Tama yan. Kaya magtitiis muna tayo, magtiyaga tayo dahil ang Diyos ang bahalang gumalaw para sa atin. After natin malinis at mawala na yung mga langis, ikakabit na natin ang filter dryer. Importanteng bago ang filter dryer natin. Kasi yung luma nito, wala na, barado na. Punong-puno na ng langis sa mga carbon sa loob. So ayan, ingat lang tayo sa paggamit ng torch kasi mainit yan, pwede tayong mapasok. Saka syempre meron tayong goggles, hindi natin maiwasan yung mga talsik na, so kailangan safety tayo. Ayan, hinangin lang natin. Ang ibabaw niyan is yung galing ng discharge line sa condenser. Tapos ang ilalim dun yung capillary tube. So ayan, kinabit na natin yung compressor. Bago na siya. So kung makikita nyo yung gauge natin nasa 2 PSI. So normal to sa R134A na preyon. Ayan. At ang tamang amperahe ay 1.1 lang. Ayan, okay, so normal to. And then pag tinignan natin sa loob, may marinig tayong singaw na tunog, pero normal lang yun dahil yan yung preyon, ibig sabihin gas yan na pumapasok dyan sa freezer natin. So ayan, tayo ay tagumpay. Kung mapapansin natin yung loob, yun, meron siyang maliliit na yellow. So start na siya. So 5 minutes pa natin pinapaandar pero maganda na.
balance yung lamig niya. So lahat yun merong mga frost na tinatawag. At pag nagtuloy-tuloy pa yan, lalong kakapal pa yan. At yan, ibig sabihin hindi barado yung capillary tube. So ayun yung technique na minsan kakalimutan na pwedeng nagawa nila pero mababakyag pa rin. So yung wag natin nakalimutan, lagyan natin ng chemical na R11 or 141B. So ganun lang kadali. Like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Keep safe and God bless.